Approve na gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kami muli at tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamaraan tungkol sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman ninyo ang inyong reaksyon, session at opinion sa ating email at fan page na nakaflash po ngayon sa inyong mga screens. Makilaok na kaibigan, dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Itong approve, gawin natin to. Ang ating bansa ay sadyang napakayaman sa mga resources. Yung mga natitikman natin dito ay hindi karaniwang natitikman sa ibang bansa o kaya kung matikman man ay privileged few lamang. Pero may mga pagkakataon dumadating ang tinatawag na delubyo sa karagatan. Nagkakaroon ng mga aberya at ito ay nagre-resulta sa unfortunately, pagkawala ng buhay, pagkakasakit at pagkawala ng kabuhayan. Kaya kinakailangan natin mag-develop ng mga sistema kung saan tayo ay forewarned. Diba sabi nga nila, forewarned is forearmed. Meron tayong mga paghahanda. Meron tayong kaisa dito, an institute, an agency of the government na hindi natin parating naririnig. Yun pala, nandyan sila at marami silang ginagawa when it comes to research and developing systems. Sila po ang ating kasama ngayon, Philippine Nuclear Research Institute. Dito lamang sa APRUB. Huwag po kayong maalis. Itinatag ang Philippine Nuclear Research Institute o PNRI noong taong 1958. Una itong tinawag na Philippine Atomic Energy Commission. Pangunahin sa mandato ng Philippine Nuclear Research Institute ay ang pagpapaunlad ng kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pananaliksik sa mga produktibong gamit ng nuklear. Nais isulong ng naturang ahensya ang paniniwala na ang nuclear energy ay hindi lamang para sa larangan ng pakikidigma. Marami pa itong aplikasyon sa iba't ibang larangan gaya ng sumusunod, food and agriculture, human health and medicine, at ang environmental protection and management. Isa sa pinakahuling na develop ng Philippine Nuclear Research Institute ay ang isang early detection program para sa mapaminsalang algae blooms o mas kilala sa tawag na red tide. Matatanda ang taong 1986, marami ang kinitil na buhay ng nasabing red tide. Alamin ang programang ito at iba pang mga serbisyo ng Philippine Nuclear Research Institute dito lamang sa APRUB kasama si Ms. Elaine Fuentes. Ako si Ellery Husay at approve sa amin ang ahensyang ito. And welcome back mga kaibigan. Ito yung palatuntunan, approve. At ang ating pag-uusapan ngayon malapit sa ating puso. Actually, malapit sa ating bituka. Because we as a nation love to eat the products of the sea. Ang ating kasama ngayon, medyo parang sa simula, parang sintonado. Pero mamaya alamin natin kung bakit hindi sintonado ha. Kasi from the Philippine Nuclear Research Institute, si Mr. Rhett Tabadda, Senior Science Research Specialist ng Naturang Ahensya. Sir, magandang gabi sa'yo. How are you? When manong ka pala? Yung parents ko po. Okay. Alright, you are from the PNRI. Yes, ma'am. Okay. Ang ating topic ngayon ay about red tide. Yes. Okay. Parang, di ba PNR yun? Di ba ano yun? Yung sa mga environment, yung bakit PNRI? Pero bago natin yan talakayan, alamin muna natin, ano ba ang Philippine Nuclear Research Institute? Paki-explain, sir. Ang Philippine Nuclear Research Institute ay under ng Department of Science and Technology. Itinatag siya noong 1958. Okay. Ang dating niya pangalan, Philippine Atomic Energy Agency. Okay. Ano ang kanyang tasking? Ano ang kanyang mandate? Ang mandate niya para unang-una ensure na pagandahin yung kalidad ng mga Pilipino sa pamamagitan pa sa saliksik, sa research and development, sa larangan ng science and technology. Dual mandate ang PNRI. Isa pa, ikalawa doon, is yung pag-regulate ng papatupad ng mga batas tungkol sa nuclear safety and regulations. That's very good. One of the agencies na hinahangaan ko talaga personally ay ang DOST. Because despite the constraints, of course, pagka-research ang pinag-uusapan, hindi malayo dyan yung tungkol sa pondo.
At ang pondo ay medyo mahirap hanapin ng kahit anong ahensya o kahit pamilya, mahirap humanap ng pondo. Pero despite and in spite of it, ay meron pa ring mga malalaking contributions ng DOST. At even the PNRI, I did not realize na ang PNRI pala ay nasa ilalim rin ng DOST. Yes, ma'am. Okay. Now, PNRI, pagka sinabi yung nuclear, parang laging nakakatakot because that's what the impression is left to the world, no? Since like how many years ago, about 60 years ago, 50, 60 years ago, because of the bombing Yes po. in Japan. But there is a good side to the nuclear issue. Could you tell me what this good side is? Ang mga nuclear applications po kasi, pasal po ng nuclear agency, kami po ay mga gumagamit ng mga nuclear applications. And hindi lang po ito basta tungkol sa mga bomba na sinasabi nila. Ito po ay tungkol kung paano mo gagamitin ang mga radioisotopes na sa mabuting paraan. Pwede pong sa medicine, pwede sa industry, pwede pong sa research, at marami pa po. Hindi lang po siya basta delikado. Kumbaga, meron po siya negative effects at meron pong positive effects. Doon po tayo nag-focus sa positive effects sa nuclear. Right. And I would like to support you in your explanation kasi it's a neutral thing. Yes. Anything nuclear or anything is neutral, depende sa pagkagamit. So, ang nuclear kasi, pagka ginamit mo siya as a destructive force or destructive element, then definitely it's going to be destructive. Pero there is the other side of it, like you explained. Ang cancer ay isang malaking menace sa ating society na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakakakita o nakaka-discover ng finite solution. Pero isa sa mga ginagamit to prolong life or even to stop it once it is there ay may kinalaman sa nuclear. Yes, ma'am. Okay. And kasama po din yung mga brachytherapy para po sa pag-cure. Tapos meron din po tayo sa mga imaging. Oh, yes. Sa imaging, kung hindi po talaga nakikita ng mga ordinary ultrasound, gumagamit po tayo ng mga tracers para po makita kung saan po yung cancerous cells. Right. Yung medical application. Yung bang x-ray, considered ba yan ng nuclear din? Ano po siya? Induced. Napoproduce po siya electrically. Okay. So, hindi siya, although parang kapamilya, pero parang kamag-anak lang. Kung sabi pa sa ating radioactive material, yun po ay radioactive talaga. Ang X-ray po ay pinuproduce lamang ng electricity na yung radiation po ay pwede mong i-on and off. Okay. Ganun po. Ang radioactive material Controlled. po ay controlled. Okay. Now, our pagkakasasabing nuclear tapos radioactive, parang interspersed na siya, almost meaning the same thing. Is it correct to assume that? Ang nuclear po. Sorry ma'am, say it again. Yung nuclear and then radioactive. Kasi pag sinabi mo nuclear, parang automatic dugtong ka agad yung radioactive. Yes. Kasi po ang nuclear ay nagpe-pertain po siya sa nucleus. Okay. Opo. Ang radiation po ay yung ini-emit niya na energy. Okay. Opo. So, ano siya? Part of the elements of the whole scenario. Opo. Okay. Yung radiation po, yun po yung nararamdaman ng tao. Yun yung umi-epekto. Opo, yun po yung may epekto sa tao. Okay. Now, even in agriculture, there are applications. Yes, ma'am. Okay. Sa agriculture po, halimbawa, gumagawa po kami ng, kung familiar po kasi mutation breeding, meron po kasi tayong desired na characteristic, halimbawa halaman. Meron po tayo sa desired characteristic. Itatapat po natin sila sa radiation, magkakause po siya ng mutation, at eventually, lalabas po yung gusto natin na characteristic ng halaman na iyon. In-expose po siya, pero hindi po niya ginagawang radioactive yung halaman. Right. Binago lang po niya yung DNA sequence, yung composition niya, para ma-enhance yung mga features or characteristic ng halaman na yun. Yung mga pleasant features ng halaman. Opo. Okay. So, yung mga halaman, for example, there are, even in rice, may mga tawag dito, ang tawag doon, kind of rice, Yes, na meron silang natural resistance to a particular pest or a particular disease. Kapag ka ito in-enhance natin, yung productivity lumalaki. Apo, siguro po ang isa pong magandang halimbawa ng sa agriculture din is yung dinedevelop nila na
hindi po siya sa molecular level mismo ng halaman. Okay. Kung hindi, nag-develop po kami ng isang produkto na ini-spray parang fertilizer. Pero ito po ay mula sa karaginan. Ito po ay galing sa dagat. Okay. Tapos po ito ay ni-radiate namin para mag-produce ng mga sort of parang fertilizer na rin na ini-spray sa mga halaman at enhance ng growth ng halaman na ito. Karaginan, if I am not mistaken, ito yung nakikita natin sa mga seaweeds, sa mga... Yes, ma'am. Okay, so halaman dagat siya. Opo. Kinuha natin yung characteristics niya para ma-enhance yung productivity rate ng ating mga halaman sa lupa. Opo. Okay, so galing na siya sa dagat, dinala lang natin dito, ginamit natin siya sa lupa. Opo. Okay, so alam niyo mga kaibigan, we're trying really, really hard here kasi even I know, kasi baka masyadong intimidating ang mga scientific words. Okay, so when we say molecular, let's do a little science review here. Pag sinabi natin molecular, nasan siya doon sa structure ng isang organism? Siya po ay yung mga nasa DNA. Okay. Opo, basic structure po siya. At yung po ay, yung DNA po na yun ay nagiging proteins. At nagmamanifest po yun sa pamamagitan ng, let's say, halimbawa po yung kulay ng buhok natin, yung kulay ng balat natin, yun po ay depende sa DNA na meron tayo. Okay. At pag may binago po tayo sa DNA na yun, mag-iiba po yung magiging protein na lalabas. Sa skin, ganun po. Yung kulay natin skin. Very interesting po ba mga kaibigan? Pag DOST talaga or under the auspices of the DOST, there's so much to learn. Ang quota natin a day at least, di ba? Edward, one new thing a day. Pero pagka DOST, many things a day. Okay. PNRI is under the DOST. Yes, ma'am. Okay. Pero, ano ang posisyon niya sa DOST? Mainly research or recommendatory ba ito sa policy? Mostly research, ma'am. Research. So, under po kami ng research and development institutions. Okay. Kasi meron po yung mga services eh. Right. Though sa PNRI po mismo, meron din po kami services. Ito po ay para sa mga hindi po ginagawa ng mga usual testing centers. Okay. Like? Halimbawa po yung measurement ng gamma or radiation sa mga products. Kasi kailangan din po yung mga produkto na nasa groceries at sa pamilihan, kailangan po wala po itong radioactive substance. Right. So, tine-check din po ito lalo po yung mga for export. Tine-check din po kung meron po itong substances. So, kami po ang nagtitest kung meron pong radioactive, may level po, radioactivity level sa mga pagkain, sa mga produkto. Okay. Ganun po. And just to clarify things, radioactivity is not necessarily evil altogether because yung ating pinakamamahal na araw na kung saan nanggagaling ang ikinabubuhay, kaya tayo nabubuhay because of the sun, radioactive siya, di po ba? Opo, lahat naman po na nakita po natin ay radioactive. Right. Simula sa araw, even sa lahat po ng maliit na bagay po, meron po siya ang composition na radioactive. Maliit na maliit lang po. Halimbawa po is yung Ano ba ito? yan po ay meron po siyang radiation in terms of radio waves. Right. Kasi po cellphone. Right. Pero sa simpleng bagay po, sa itong lamesa po natin ngayon, The light. the light. Opo, radiation po yun. Pero halimbawa po sa mesa, yun po ay, ang lamesa po ay gawa sa carbon. Tama po? Yes. Any living thing meron pong carbon. Right. At meron po tayong certain level na sinasabi na carbon 12, carbon 13, at carbon 14 levels sa bawat bagay. So, sa bagay pa lang po nila, meron na po agad radioactivity. Okay. At ang minomonitor dito, there were news in the past, I think months, na yung mga ini-import natin na mga pagkain, rice, o kaya yung mga fresh goods, like for example, mga fruits, mga vegetables. Of course, itino-travel yan, and most of them travel through the seas. Medyo matagal-tagal yung ipinaglalakbay nila. Kaya yung iba, na hindi maganda ang sources at saka gustong kumita, ang ginagawa po ay sinasubmit sila sa radioactivity para mas matagal ang kanilang Shelf life. Yes, ito yung isa sa mga minomonitor. Ito sinasabi ninyo na services na i-provide na hindi naman maipoprovide ng ibang mga service providers. Kayo lang talaga ito. Opo. Okay. So, tinatawagan kayo ngayon ng DA, ng customs probably? Opo. Okay. Meron po kami sa customs na, meron po sa
megaport project na lahat po na pumapasok na shipment galing sa ibang bansa, dumadaan po ito sa isang malaking detector kung ito po ay naglalaman ng mga radioactive materials. In terms, kasama po ito sa mga nuclear safety regulations natin. Okay. All right. Now, one more question before we jump to the next topic. When we say nuclear, is this because we know of the elements, no, dun sa ano tawag doon sa periodic table. Nakikita na ito radioactive. Are those elements existing in nature naturally? Opo. So you can find them. Ano yun? Minimina? Ganun? Paano yun? Opo. Para po siya minimina. Kasi po meron nga po tayong mga uranium sources. Okay. Kinukuha po iyon para gamitin na fuel. Yes. Ganun po. So, nag-exist po siya sa nature. Nakalimutan ko ng aking chemistry nung high school. Bigyan mo nga ako ng ilang mga elements sa periodic table na naturally radioactive. Example is cobalt-60. Cobalt. Okay, cobalt, we know that it's familiar, no, because of the cancer treatment. Cesium-137. Yes. Beryllium, mababa po si beryllium-7. Okay. Naturally occurring po siya. Tapos po yung cesium-137 po na binanggit ko kanina, pag umulan po, dahil sa mga nangyari po dati ng mga nuclear incidences, nagkakaroon po ng fallout talaga. Okay. Normal po yun. Okay. On a regular basis? Opo. Talaga? Nandiyan pa rin yung mga pinagagawa natin pa rin po yun. Normal po yun. Pati po yung basta lahat po na nasa nangyari dati pa. Okay. Nandyan pa rin po. Ayun. Kasi pang matagal po ang half-life nila. Okay. Ganun. Gaano katagal? Ang half-life is like, how do we explain this? Halimbawa, uminom ka ng gamot. Ang bawat gamot, meron siyang tinatawag na half-life. It means the amount of time it takes for your body to totally get rid of that particular medicine. Ganun din ang explanation. Parang ganun din po na pagka, for example, kung meron tayong 10 units, as ang half-life niya ay 10 oras. Okay. Pagkalipas sa 10 oras, yung Kalahati 10 units yun, 5 na lang. Yes. Tapos another 10 days po, yun po ay 2.5 na lang. 2.5 na lang. Kalahati ng kalahati Okay. So, yun, mas maganda yung explanation. Okay. Alright. Napaka-interesante ng ahensya because it employs several of the sciences. Okay. Mathematics is there. Yes, ma'am. Which I'm allergic to. Okay. Tapos, nandun din ang chemistry. Apo. At pag may chemistry dyan, tatandaan yung high school, di ba, no? Nung high school tayo, nung kinakompute-compute na, alin atoms magbabind dito sa ganito, alin yung magre-repel sa isa't isa, negative, positive, di ba? Apo. So, nandun din yan. And then, of course, the magnitude of the effect, mini-measure natin yan. So, would you say that the methods employed at PNRI are exact sciences? There's no such exact science po kasi talaga. Okay. For example, in terms of measurements, meron po tayong mga uncertainties. Yes. So, Still, no? Opo, yun po ay range. Opo. Okay. And how does one become a specialist, senior science research specialist at the Philippine Nuclear Science Research Institute? You should be What handling did you graduate from? from University of the Philippines, Manila po. Okay. You took up? BS Biochemistry. Okay. All right. And for you to become a senior science research specialist, you should be handling projects. And of course, research-wise and theory, dapat po medyo strong yung grasp nyo sa theory. And also in terms of management din, kasi kailangan mo na i-balance yung research and management kasi you're implementing a certain project. Right. Okay. Now, I understand that you get some funding from the government, but you are also allowed to get grants from other sources. Yes, ma'am. Okay, because you are a research institute. Yes, ma'am. Okay, at kayo ay hindi nagtatrabaho on your own because you are part of the global chain. Yes, ma'am. Okay, how are we doing? How are we faring in terms of research? Yung galing ng ating mga kasama dyan sa PNRI, sa mga scientists sa ibang part ng mundo. Masasabi ko po na ka-level po talaga ng mga international researchers. Kahit sabihin po natin na medyo limited, kasi limited ang funds, we can still compete
in terms of publications, in terms of the innovations that we have. Yes. And ngayon po kasi ang trend ay demand-driven. Okay. Kung ano po talaga ang kailangan ng society, yun po ang rini-research namin. Hindi po kami basta gumagawa ng isang proyekto Nawala lang. nang wala lang at nagpo-propose ng isang proyekto sa funding agencies. Kung ito po ay walang mabuti idudulot sa society. Okay, you provided with the perfect segue to our next topic. Ang sabi mo kasi, sir, ay demand-driven. Ibig sabihin, kapag ka mayroong pangangailangan, mayroong kulang, ito ang focus ng mga ipinopropose nila na susunod na researches ng PNRI. Now, we are a seafood-loving country because we are an archipelago, ang haba-haba ng ating coastline, at we are also very blessed with, anong tawag nila doon, matabang karagatan. Apo. Pero minsan ang dagat natin nagkakaroon din ng sakit, kung sakit mang maituturing yon. Isa sa mga gawitin natin malalim na Tagalog, nakakaduhagi. O, diba? Wow. O, diba? Alam niyo ba yun? Alam niyo, mamaya explain ko sa inyo. Nakakaduhagi sa ating mga magsasaka at nakaka-disappoint din sa ating mga kumakain ng seafood, particularly mga shellfish, ay ang red tide. Ngayon, ano ang connect, diba? PNRI, tapos red tide. Alamin natin yan. Kaya aalis, magbabalik po ang APRUB. Eagle News International Edition, Monday to Friday, 9 to 10 p.m. And we are back. Ang ating po kasama ngayon at kakwentuhan ay ang Philippine Nuclear Research Institute sa katauhan ng Senior Science Research Specialist na si Mr. Rhett Simon Tabadda. Tama ba yun, Simon o Simon? Simon. Okay, so tama tayo. Kanina, ang iniwanan natin na hanging question ay PNRI, and then on the other side is red tide. Parang asa nang connect doon? Parang medyo malalayo ng konti, di ba? Si Sir ang pasasagutin natin doon. Okay. Binanggit mo na kanina, you have research and then you have some services that others simply cannot provide. Kayo lang yung may capability to test it. Pero itong sa issue ng red tide, saan to nagka-classify? Saan dun sa dalawang yan? Ma'am, before ko po siguro sagutin yung tanong, yung brief history lang po kung paano nagkaroon ng Red Tide program. Okay. Kasi po, noong time po noong 1986, nung nagkaroon po ng Red Tide sa Manila Bay, marami pong namatay. Yes. Tapos po, nagkaroon ng marami nawalan trabaho. At humingi po ng tulong ang Pilipinas sa International Atomic Energy Agency sa pamamagitan po ng PNRI kung paano masusolusyonan yung problema nito. Okay. Sa pamamagitan po nito, naghanap ng mga technologies na pwedeng gamitin ng Pilipinas para masolusyonan yung problema. At sa pamamagitan po ng isang publication ng US, ng Amerika, meron silang dinevelop na technique para sa pag-determine ng kung gaano kadami yung toxin na nasa shellfish. Okay. At ito ay gumagamit ng tracer, ng nuclear tracer. Ang tawag po dito is receptor binding assay. And what's that again? Receptor binding assay. Okay. Assay? Assay po. How do you spell that? ASSAY. Okay. Bago yun sa akin, ha? Assay po. Pa-research yun. Google na yan. Wait, ano yun? Assay. Okay. Assay. Or analysis. Method po siya. Ngayon po, ito po kasi ay isang technique na very sensitive na pwede niya malaman yung kung gaano kadaming toxin ang nasa shellfish na umaabot sa 0.1 microgram toxin per 100 gram meat. Okay. Kung ganun po siya So kasi. yung ratio. Apo, yung gan. Ano ba ang tolerable sa human system? Ang regulatory limit po natin sa Pilipinas is 60. 60 microgram equivalent toxin per 100 gram. Okay, 60 over 100. Over 100 gram. Okay. So, pagka lumampas doon,
binaban na po yung area kung saan po nagmumula yung mga shellfish na yon. Okay. Rewind tayo ng konti, ha? Yes, ma'am. Okay, kasi ako, naintriga ako doon sa red tide. What is red tide? Ang red tide po ay pagdami. Ang red tide, parang general term po ito eh. Ang mas tamang tawag po sa kanya is harmful algal bloom. Okay, so it's an algae. Algae po. Okay. Pagdami po to nung population or pagdami ng bilang ng algae sa ocean or sa fresh water. Okay. Pag dumami po sila sa level na hindi na siya kayang kontrolin or above dun sa normal na dami nila. Right. Yun po ay tinatawag na nating harmful algal bloom. Tinawag po siyang red tide dati kasi po yung dagat po nagkukulay pula. Right. Kaya po siya tayo tinawag na red tide. Pero po, meron pa siyang red tide na kulay green, kulay brown, depende po sa kulay Yung ng algae. Opo, yun po yung algae. Anong kulay po ng So, algae? hindi exclusive sa red algae. Ang red tide. Ang red tide. Yes, Okay. ma'am. So, yun na lang yung nakasanayan na. Nakasanayan na tawag. Pag red tide, the harmful algal bloom. Okay, so when there is red tide, yung mga shellfish, because it's shellfish mostly, no? Hindi sila, they're not sick. Hindi po. Hindi sila sick. So, yun lang, because they live in the ocean at merong overgrowth ng algae, ito yung parang, ano ba tawag doon? Nakakain nila. Nakakain nila. Opo. So, kapag ka-intern naman, tayo ang kumain sa kanila, yung bang red tide, walang harmful effects sa kanila? Wala po. Kasi po, ang red tide, ay example po yung algae. Okay. Single cell po sila. Napoproduce po sila ng toxin. Okay. Tapos po yung Ano yung mga toxin nila? Waste material ba nila yan? No? part po ng metabolism nila. Okay. And sabi po nila, may mga studies po sinasabi nila na defense mechanism nila yon. Yes. Na po. Ngayon po, yung mga tahong, mga shellfish, filter feeders po sila. Okay, yes. So lahat po na nasa seawater, nakasuspend, kahit ano po yan, filter po nila. Kasama po doon yung mga algae. Right. Tapos po, pag dinigest na nila yon, may ipon po yung toxin sa katawan nila. Right. At kung ito po ay kinain ng tao, matatransfer po sa tao. Ayun. Sinasabi po nila bakit hindi po apektado yung tahong. Kasi po yung toxin, specific po siyang kumakabit Right. sa receptor natin. May Sa specific human. sa human receptor po. Okay. Na yung mga tahong, wala po nito. Okay. Alright. Because may pagkakaiba yung, hindi may pagkakaiba. Talagang magkaiba yung species natin doon sa shellfish. Ang sinasabi naman ni Sir na filter feeders, kasi wala naman silang ngipin, wala naman silang, they don't really move, no? So, yung dumadaan sa kanilang tubig na dumadaan sa kanila, pinifilter nila yun so that they can get their food. Opo. Kaya pagka marami nga na algae na nandoon sa body of water na yon, nafi-filter yung kasama nila and it's harmless to them, pero nandun sa kanila, and when we catch them and feed on them, yung receptor ng humans, yun ang doon dumidikit Opo. yung toxins ng algae. Opo. Okay. So, ibig sabihin, yung, now I understand the importance of this because pag tinignan mo lang, sabi mo nga, hindi naman lahat red, hindi naman nagre-red ang tide necessarily. Opo. Sometimes it's green and sometimes, it's hard to see because may moss din dyan, may mga, it's Opo. hard. Pero, pagka nagkaroon na ng warning, maiiwasan yung pagkakain. At dito pumapasok si PNRI. Yes, ma'am. Okay, but before we go into that, I'd like to also find out ano ba ang effect sa katawan ng tao noong toxins na pinaproduce ng algae. Opo. Sa atin po kasi tinatawag natin paralytic shellfish poisoning. So, Okay. paralysis po ang epekto niya. Okay. Even, kung tatanda po natin 1986, marami pong namatay. Yes. Kung masyado po sila Ilan na marami. nga yun? 500 plus. Hundreds, Opo, hundreds po. Hundreds po ang namatay. So, ganun po talaga yung fatality niya. Okay. So, napaparalyze. Pag sinabi natin na paralyze, is it, kasi mayroong physical paralysis na kita mo, hindi makalakad, hindi makasalita. But there's also paralysis na paralyzes the internal organs that it cannot function. Opo. So, which one is it? Para, kasama po yung sa function po kasi sa lungs. Sa lungs. So, ang attack po kasi nung toxin is sa sodium channel. Meron po tayo sa brain at meron po tayo sa muscles. So, muscles po natin yung talagang tinatarget. So, talagang paralyzed po yung function ng muscles. So, what are the symptoms of
algae poisoning? Ang usual symptom po niya is yung pagsusuka, diarrhea, and yung numbness po ng lips. 2 hours after nung eating yung shellfish. So it's And very shortness of breath. dangerous. Yes, ma'am. Kasi it could be mistaken for simple food poisoning, or it can be mistaken, syempre seafood yan, maraming may allergy dyan. So yung numbness of the lips could be mistaken as a simple allergic reaction lang. Yes. Okay. So, wala siyang kakaiba na alam mo, ano talaga ito? A red tide poisoning ito. Kadalasan po, basta kumain po, yung history po ng patient, pag kumain po ng shellfish, tapos nagkaroon po na ganun symptoms, most probably red tide po yun. Okay. Ano ang fatality rate? For example, I ate now. Halimbawa, 8 o'clock, I ate. So, ano ang tama sa akin doon na pwedeng consider na fatal? If it is too high, if the toxin level is too high, even after 30 minutes, pwede po. Really? Tsaka sensitivity siguro ng tao. Kung masyado mataas. Kaya nga po yung balik po tayo sa regulatory limit. Sa worldwide po kasi, it's 80 microgram equivalent SAXITOXIN per equivalent shellfish meat. Sa Pilipinas po ay 60. Kasi pa iba yung body mass index natin. Apo, na siya. Yun. Ibig sabihin, sa globally, ang standard ay 80 per 100 shellfish meat. Pero dito sa ating ginawang 60 kasi iba yung composition ng ating body as Filipinos. Yes, ma'am. Okay, now let's go to your service. How do we do you conduct regular testing, or pag may nag-alert ba sa inyo tsaka you do the testing there? How do we do it? Ma'am, we do the research portion. We collaborated with the US and with the International Atomic Energy Agency. We joined the validation of the method. But the ones conducting the monitoring of the shellfish is actually the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So you just came up with the technology and you passed it on to the Bureau of Fisheries, which is of course under naman ng Department of Agriculture. Okay, in cooperation with the DENR, of course. Kasi meron tayong task force na pagka may mga ganyan, mga problema, all the agencies that are concerned are called together para to come up with a solution. And the structure po nila before is, if it is the cell, the algae, it's under DNR. If it is the seafood, it's the Bureau of Fisheries. If it is the health of the person, it's under DOH. Ayun. Yes, May kanya-kanya sila. Which is very clear, no? Yes, ma'am. Okay. Now, when we discover na mayroong red tide, how do we go about it? Halimbawa, okay, may red tide dito, ganito, hindi na siya tolerable level, not within the standards anymore. But before that, how do we detect it? You were saying something about an assay? Yes, ma'am. Okay, how do we do it? I'm curious. Before po, ang ginagamit ng or until now, the standard method for toxin detection is the mouse bioassay. Okay. Yun po yung kukuha ka ng daga, i-injectionan mo yung daga, and you wait it. You wait the mouse na mamatay with a certain period of time. Ang problem po sa kanya is mataas yung variability. When I say variability, pwede siya mag-cause ng false positive or false negative. So, yun po yung disadvantage niya. And besides, masyado siyang sensitivity. Hindi siya ganun ka-sensitive. The detection limit of the method is 40. Kung kanina po, regulatory limit 60, ito po ay 40. So, medyo close po sa regulatory limit. And any analytical method po kasi, pag malapit sa limit of detection, yun nga po, pwede siyang mag-false negative. Kung ano pong implication niya, pag false negative siya, pwede kang, sabi mo negative yung toxin sa tahong or sa shellfish, ibebenta mo ngayon sa market. Na hindi mo alam na positive pala, meron palang toxin yung binibenta mo sa market. At kung nag-false positive naman siya, ibig sabihin, yung toxin ay positive, meron siyang toxin. Siyempre, hindi mo napapabenta. Hindi mo napapabenta. Nawalan ngayon ng hanap buhay yung mga
mangingisda natin. Okay. When we are talking, mga kaibigan, of yung mga results sa mga testing na false positive at saka false negative, in effect, sa ating mga pagkaraniwang tao, ang ibig sabihin yan ay hindi definitive ang resulta. It can sway both ways. And when we are talking about human life and livelihood, mahirap sumugal doon sa hindi definitive. And here comes the good news. What is the good news? We develop po Okay. with the receptor binding assay. Okay. It's more sensitive. So, sabi ko, nabanggit ko po kanina, detection limit po niya is 0.1. Okay. So, it's very far, actually 1 magnitude lower than the 60 regulatory Okay. limit. And besides, in addition, very high throughput po siya. Okay. Kasi po sa mouse bioassay, isang sample, kasi isang extract, kailangan mo na 3 daga. Okay. Oh, ganun. Kasi Okay. statistically, di ba po, Okay. statistically, dapat po merong Averages. average. Yes. Kailangan mo 3 daga para masigurado mo kung may toxin siya o wala. Right. Tapos hintayin mo siya mamatay within 3 to 10 minutes. Kung yung sample nyo po, yung daga po ay namatay na mas maaga, ibig sabihin masyadong madami yung toxin. Kailangan mo siyang kailangan mo i-dilute yung sample mo. Okay. Na kailangan mamatay, mag-inject also 3 daga, tignan mo kung mamamatay siya within 3 to 10. Okay. So, And dun mo ma-measure yung toxicity level. Toxicity level. Aha. Opo. Okay. So, kung masyado naman pong dilute yung sample mo, sabihin, mababa yung level ng toxin, hindi siya namatay, yung daga hindi namatay after 1 hour, wala ka nang magagawa, kundi patayin din yung daga kasi hindi mo na siya pwedeng gamitin sa susunod mo na test kasi meron na siyang toxin initially. Ito pong assay na dinevelop namin, hindi naman na kailangan pumatay ng daga. Yun. I was waiting for that. I was hoping for that. Yes. Okay. Hindi na po kailangan pumatay ng daga. Alright. Hindi mo na ako nagre-react. Kinahold ko lang reaction ko. Opo. Okay. Hindi kailangan pumatay ng daga. What do we do instead? Lahat po ng ginagamit namin, meron pong toxin standard. Okay. May standards po na bibili. Tapos meron po tayong tracer, yung radioactive na standard. At yung basis po ng assay, kung saan kumakabit yung toxin sa katawan ng tao, yung receptor na tinatawag, kinuha po namin yung receptor. At yun na po yung ginamit You namin. isolated the receptor. Yes, ma'am. Actually, crude extract po siya. Galing po siya sa, it used to be from rat brain. Sabi na, rat pa rin. Right. Rat brain. Pero ngayon po ginagamit na po is yung porcine brain o yung sa pig. Okay. So, kinakain po kasi ang... pork cake. Kinakain po kasi ang pork. Yes. So, yung brain, hindi naman po kasi kinakain. So, ginuha nila yung brain and they extracted the receptors. So, you're trying to be friendly. Yes, ma'am. As much as possible, dapat walang yung Walang animal rights na violate. Masagasaan. Na po. Okay. So, I'm just curious, how do we do this? Is this done in a laboratory with test tubes and whatnot? Or do we do this with lights and smoke and laser? No, ma'am. We're just using a 96 well plate. Unfortunately, I don't have the sample po. But the 96 well plate, ilalagay nyo lang po yung receptor. Okay. Ilalagay nyo lang With your little pipettes? Yes. Okay. Pipettes. And then with the tracer. And then you allow it to react. Okay. For 1 hour. Okay. And then, since meron po tayong radioactive doon, yung radioactive tracer, tinatawag. Tapos meron po tayong detector. May machine po tayo mag-measure ng radioactivity. Makaka-create po tayo ng parang calibration curve. Calibration curve, yun po yung parang interpolation. Punta na pala sa math na across the spectrum, tinitignan natin. Ganun po. Interpolate the values. Okay. Ganun po yung method niya. So, it's humane. It's very humane. And it's very scientific at medyo sci-fi ang dating because, when we think about researches and when we think about chemical testing, we imagine petri dishes and we imagine test tubes and we imagine all those gadgets that spin things around, and it's near this. Apo. Yung bago natin ginagawa. Okay. Kamusta ang accuracy rate natin? Very accurate po siya. Very accurate. Okay. At the same time, the results, variability po niya is less than 20%. Okay. So, translate that into numbers. For example,
kung if you have the value of, let's say, 60 Okay. within the regulatory limit, and you have a variability of your sample, you detected, let's say, 40, plus what's 40% of, 20% of 40, that's 8. Okay. So the I'm maximum leaving would the be counting to you. 40 plus 8, that would be 48. 48. So the range, sure kada negative yung value na nakuha mo. Unlike, for example, kung variability mo, let's say, 50%. Right. So kung 40, that's what's 50% of 40, that's 20. So 40 plus 20, that's 60. 60, yes. That's already the regulatory limit. Right. So, ban na agad. Ang galing. Ganun po. So, ibig sabihin, yung, it makes it easier to quantify and qualify the result of the test. Para Yes. pag naglabas tayo ng, 60 or 63. Okay, ban ka agad yan. Opo. Because we actually know what we are talking about. Yes. Pag sinabi natin 63, give or take, nandun pa rin siya sa... Above pa rin siya regulatory limit. Okay. Since ang limit of detection niya is 0.1. Right. So what is 20% of 0.1? Right. It's too small. Right. So if you say So yung margin 63, of error margin of error is very small. is very small. So that's a very small margin of error can spell the difference between life and death. Both for the consumer, yung mga kumakain ng seafood, particularly shellfish, at saka yung mga naghahanap buhay din tungkol sa o may kinalaman sa shellfish. Okay. Now, is this test, because you developed it and you said it was a concerted effort, a global effort, and you were one of the signatories that said, yes, it works, and yes, we need that here. Ngayon, ginagamit na siya or ipapasa na natin siya sa Bureau of Fisheries. Yes po. Okay. At ito ay magiging government-sponsored service. Yes. Okay. Ibig sabihin yung ating mga magsasaka pwedeng tumakbo sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kung merong indication na merong ano nga ulit tawag mo ito? Bloom. Usually red tide. Bloom. Okay. Kasi pwedeng green, pwedeng hindi lang red ang nakakapinsala, kundi maraming kulay. Apo, actually, sa po ay hindi po siya nakita. Okay. So That's the only even way to worse. detect is the toxin level. Okay. Hindi siya, yung dagat po hindi nagkukulay green, hindi nagkukulay brown. Wala Right. po siyang kulay. Pagka under the microscope lang doon natin makikita kung anong Yes. kulay niya. Opo. Okay, daming information na na-overwhelm ako dito. Sabi ko, once a day lang eh. Okay, anyway. So, itong research na ito, applicable ito sa shellfish. Yes. Pagka ba isda, pwede rin. Pwede rin po i-test. Okay, Kung but meron is siyang it toxin. usually, are they usually affected also by the bloom? Hindi po masyado. Hindi masyado. Because there are other toxins din na that causes fish kill. Sa ibang toxin naman po siya. Okay. Pero yung red tide, pag Sa yung alam Philippines natin yung po. red tide, oo. Kasi pagka red tide, tahong, talaba, mga ganyan Yes, mga shellfish, no? Kasama ba dyan ang alimasag, limango, mga ganyan? Ang sample po sa hipon. Sa hipon po, Hipon. pag may red tide, tatanggalin nila po yung ulo. Okay. But pwede nyo kainin yung flesh. Yung sa alimasag naman po, yung anong tawag doon? Yung pinaka-belly niya? Opo, tatanggalin niya siya. So yung claws pwede. Pwede naman yung Ayun. So, ligtas ka, Weng. Hindi ka nga pala pwede ng seafood. Kasi yung paborito ay yung claws, nandun yung pinakamasarap na meat. Okay. Pag segue natin, when we come back, I'll ask naman, because I know that you are not stopping. This is just one of the victories that we have, and it's a victory by the PNRI, is a victory for the Filipino people. Kasi ito ginagawa naman natin for the benefit of the Philippines at, in effect, the benefit of the world, because you work with other scientists across the oceans. Pagbabalik natin, ano naman kaya ang dinidevelop pa nila, at saka ano ang balak nila na gawin pa din, do they plan to improve on this? Meron pa silang ibang mga researches about our aquatic resources. Makikialam tayo dyan, tatanungin natin si Sir pagbabalik ng APRUB. Sama-sama natin sa lubungin ng isang masayang umaga po. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. And We are one with 25.
Eagle News International Edition, Monday to Friday, 9 to 10 p.m. Off-cam, I was telling Mr. Rhett Tabadda, the Senior Science Research Specialist of the Philippine Nuclear Research Institute, na ang bawat tagumpay ng PNRI ay tagumpay ng Filipino people kasi ang applicability nito, for example, itong testing sa bloom ng algae, no, tawag dito, the harmful algae, ay malaki ang impact sa society. Of course, number one dyan is saving lives. And then second is yung preparation. Pag alam mo na meron pala, makakagawa ka na ng paraan at makakatulong din sa policy implementation ng gobyerno. Alam mo na may red tide, ano susunod? Yes. O alam mong habang may red tide, hindi kakain yung mga mangingisda natin, hindi mo na mag-aaral, hindi mo na hihinga, di ba? Wala mo nang pambayad ng renta ng bahay. Hindi, makakagawa ng paraan ang ating gobyerno. Yes. Okay, but DOST, PNRI does not stop there. Yes. Bigyan mo na kami ng sneak peek kung ano yung mga pinaggagawa niyo dyan. Specifically for Red Tide Project, Yes. tina-transfer na nga namin technology sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Okay. And we are now dealing with a new harmful algal toxin, Okay. which is the Ciguatera toxin. What is that? Ciguatera toxin, kung kanina po ay shellfish. Okay. Kami po ngayon ay sa fish naman. Mm-hmm. Ang effect naman niya sa tao, kung ang paralytic shellfish toxin ay water soluble. Okay. Ito ay lipid soluble. Okay. Ibig sabihin, kung kumain ka ng isda na may toxin, yung toxin na yun matatransfer sa katawan ng tao, ma-deposit siya sa adipose tissues. Right. At Explain mo na yung adipose tissues. adipose tissues siya po yung mga nasa fats Right. natin. Right. So, kung nasa fats natin yun, kung medyo malusog, maraming fats, madedeposit na din yung toxin. Okay. Pero pag pumayat yung medyo malusog na yun, ma-release yung toxin sa body. So, it's more on So, epekto niya. nagdo-dormant siya. Kasi naiipon lang siya. Okay. Hindi siya na, unlike nung SAXITOXIN, the causative toxin of paralytic shellfish toxin, Right. na wawash out siya kasi water soluble. Okay. Dito na de-deposit. And ang issue dito is the chronic effect. Okay. Anong damage nito sa katawan? Does it destroy the liver? Hindi siya deadly Okay. as the paralytic shellfish, but it alters yung mga functions. For example, after eating the toxic fish, after 2 hours, pwede ka makaramdam ng reversal ng senses. For example, yung common symptom niya, pag yung patient kumain ng fish, and then after 2 hours, sumakit yung mga muscles niya, and then yung hawakin mo siya ng mainit. Malamig sa kanya yon. Pag pinakain mo siya ng malamig, mapapaso siya. Okay. So, it's an indication it's been caused by Ciguatera toxin Okay. or Ciguatoxin. Okay. Ciguatera is the toxin and not the algae. The toxin is being produced by the algae. Okay, what is the name of the algae? It's the Gambay discus. Okay, It's that's benthic. so complicated. The paralytic shellfish toxin, the causative organism, the algae, is suspended in the water column. Okay. But for the Gambay discus, the causative organism of Ciguatera is benthic. Okay. Meaning po, nasa ilalim siya ng dagat. Okay. Naka-attach siya sa mga macrophytes, sa mga seaweeds. Doon siya. So, indicator siya kung healthy yung environment mo o hindi. Okay. Yung unhealthy environment, kung may mga patay na corals ka, yung patay na corals, may dumidikit sa kanya ng mga macrophytes. Okay. Yung mga simple plants. Right. And then, doon naman, Dumidikit yung mga causative organism ng Ciguatera. si algae. Si algae. Okay. Tapos ngayon, yung mga reef fish, pag kumain ngayon yung reef fish ng mga macrophytes, Right. mga simple plants, nakakain din niya yung causative organism. Right. So, Which contains the Ciguatera. the toxin, the Ciguatoxin. Okay. Eventually, mag-accumulate since fat soluble. Right. Ang fish may fats din. Right. So, mag-accumulate lang siya doon. And then,
napapasa na siya sa trophic levels. Okay. And then eventually, pag kinain ng tao, magmamanifest sa tao. Okay. So there are two things here. Meron, pag kinain mo, yung, pwede ba natin sabihin, infected? Hindi naman, no? Toxic fish na Vector, lang. carrier. Okay, carrier na fish, pwedeng immediately, like after 2 hours, may maramdaman ka na kaagad. Okay. But for those that are a little on the chubby side, hindi kaagad mararamdaman yan, pero madideposit sa ating Katawan. fatty cells. Okay. Doon sa mga konting flabs dyan. Pagka nagpapayat na, andyan lang siya. Pag nagpapayat na, doon There's a marirelease possibility siya. na ma-release. And toxin naman po na basta na-deposit sa adipose tissues. Merong possibility for release depending on circumstances, no? Yes. Okay, wow. Napabuntong hininga ako doon. Okay. And this is one of the things that we are developing now. Yes. How to detect it. Yes. Okay. And It's how similar. far along are we in our research? Nasa initial stage pa lang po. We are validating the method. Okay. And kasi po yung for paralytic shellfish toxin, it took us a decade Wow. before we were able to validate the method and to be accepted by the AOAC for it to Atomic. become a standard Recognized. method. Yes. Standard method. Okay. And starting pa lang po tayo ngayon sa receptor binding assay for sigvatoxin. Okay. Sabi nga nila, mga scientists, no, isa sa mga kinakailangan necessary trait ay patience talaga. Yes. Okay. Years po talaga ang pag dadaanan Right. before you develop. There's so many testing, no? Yes, especially if ang concern is yung public health. Right. Hindi ka pwedeng gumamit ng any method if it is not a standard method or accepted method. Okay. Now, I'm going to go back to the initial discussion when you said it's demand-driven. And this is a prime example of the demand-driven research thrust ng PNRI kasi sabi mo na pagpatay yung corals, doon nag-a-attach yung Mga macrophytes. mga macrophytes at yung macrophytes doon naman nag-a-attach yung Mga causative mga organisms. causative, ano tawag doon? Causative organism. Causative organisms. At doon sa, yung causative organisms na yon ang merong Toxin. toxin. Ang tawag doon sa toxin? Sigvatoxin. Sigvatoxin, alam mo. Kabulbul. I'm trying to make sense of it as best as I could. But yeah, ibig sabihin kasi there have been so many reports already na yung mga corals natin namamatay because of so many things. Yun na yung climate change, yun na yung fishing na uncontrolled, tapos nandiyan na rin yung encroachment ng civilization doon sa mga dati ay purong parang sa aqua life lamang. So, timely ito. Ibig sabihin, before it reaches pandemic stage, ay gumagawa na tayo ng way, at least to detect it. Because of course, yun namang prevention ito, ibang agency naman yun. Iba naman yun. Ang sa PNRI is to research how to detect it. Yes. Okay, and we are there already. Yes. Okay. Well, at this point, I would like to congratulate our good men and women, our scientists over at PNRI. Kasi hindi kayo madalas nagpapapress con, madalas hindi na alam na nandyan pala kayo. Ay, nandyan pala kayo, PNRI. Oo, you exist pala. But right now, we know, and every life that is saved, part of it will be owed in a huge part because of the efforts of PNRI. Thank you. Okay. Alright, PNRI. Parang ang ganito, no, prestigious, no? Huwag na kayo mag-broadcast, punta kayo sa PNRI. Ano ba, sir, ang chances ng career opportunities? For us... Teka muna, tanungin muna kita, happy ka ba dyan? Of course. Okay, tinatanong ko lang. Sigurado lang. Okay, career opportunities for others. Yung mga young ones dyan, no? You don't have to go abroad. There are opportunities here at tinatanong ko na ang may karapatang tanungin. Okay. Okay ba magtrabaho dyan? Meron bang Yes, ma'am. openings? We have openings po sa regular din. Lalo ngayon, hiring ang government. Yes. And also, for those who are fresh grads, we Ano are mga kurso, for example? for us, Biochem. chemistry, Okay, alright. Sige, chemistry, given. physics, Bio. biology. Okay. We have, for us, under the research division, there are
sections. The physics, applied physics, the health physics, biomedical, chemistry, nuclear materials, and the agriculture. So, almost all fields of science, they can apply doon. And different, yung bawat sections na yon, merong mga projects. So, we are hiring, it depends on the availability of funds. Of course, if there's a project, we can hire researchers. Usually fresh grad mo kinukuha talaga namin for us training. And then, we also have, for students naman, we accept OJTs, on-the-job trainings. Yes. And for them to be aware, of course, of what we're doing, and for them to be trained on nuclear applications, and they will not just think that even though we don't have a research reactor, PNRI is worthless. It's not the case. We can also work on nuclear applications, wherein we're using radioactive materials. Yes. And we reiterate, hindi po pang weapons lang. Kapag ka sinabi niyong nuclear, it has a lot of application, it has a lot of good things we can do with it. Tapos ang Pilipinas, yaman sa lahat ng klase ng resources, and we can use these resources with each other para mapangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino. Okay. And of course, yung message naman ng PNRI, we are approaching the end of our program. Unfortunately, we can talk here like for hours and hours. Pero baka may mensahe ang PNRI para sa ating mga nanonood. I'm going to give you about a minute or two. You have the floor so you can address our audience. Thank you. Kami po sa PNRI ay nagpapasalamat sa opportunity na to na binigay sa amin para ipakilala yung institute namin. Pinapakita po namin na ang nuclear o radiation ay hindi lang po masama. Ito po ay may mabuting idudulot. At sa Pilipinas po, kahit po sinasabi nila na wala kaming research reactor sa ngayon, kami po ay nagfa-function, gumagawa ng paraan, gumagawa ng pananaliksik sa iba't ibang aspeto, sa agrikultura, sa medicine, sa industry, and sa environment, para masolusyonan yung mga problema po ng bawat sektor ng ating lipunan. At sa tulong din po ng aming organization, aming institute, lalo po sa information section namin na nakipag-ugnayan sa programang ito, nabigyan pa kami ng pagkakataon na ipakilala ang aming humble institute. There's nothing humble about PNRI. I'm telling you that because when we're talking about lives, saving lives and saving livelihood and families, there's nothing humble about that. And once again, thank you very much for coming over. Thank you. At this is not the last time. We will be waiting for updates from you. Pagka na-develop na natin, who knows, di ba? Baka mga 2-3 years ay tapos na ito, di ba? Baka magkaroon ng outpouring of funds and grants para magawa natin ito. At kami dapat ang unang dito ang unang loudspeaker ng PNRI. Opo. Makakaasa po kayo. Okay. Kumusta sa ating mga kababayan dyan? I know that ang research entails a lot of sacrifices as well and a lot of heartache. So, please tell them from us that we are with you on this fight and on this information campaign. Just let us know. Thank you. All right. Okay, thank you very much. Mga kaibigan, ang ating po nakasama si Mr. Rhett Simon Tabadda, ang Senior Science Research Specialist ng Philippine Nuclear Research Institute. Meron na i-produce na at ito ay certified na globally. Gagamitin na ng BFAR para po ma-warning ang ating mga kababayan. Hindi na kinakailangan may